Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, alalayon raktano tumatandi nga matano sa pamamakinugan sa nga oras tano. Kalalayan man tano umandun alungan na arbia alas 4 sa kapkagabinian. Siguda pang sausage na ay tanod da kanon na uman arbaa na maguras tano sa isa ka oras. Kung uman arbaa alas 4 taman sa alas 5 apadakan sa mga ulama di kami si di mga penadua si Koreano seeds na minitaros tano ang medium sa oras na sakatano yun yung mga paguras. Man na kung ini labi 20 ragun ang oras tano buwa kaya balamba ni ron nasi udah pengabalingi sa Marawi udah makasaragun nguta kaya balamba ni ron. Alhamdulillah. Tano di mapamagusay na so kapukawa tano si ko para teya tano kagi so mga bangsa ko so panganangkan panginginuman na panganangkan obadan na so wasiat agusimba na panganangan Oniawa. Ay man niya no pagkakanang ka so badan na ka na mas lebih pagkakanang ka naging niyawa. O anda man kap kawiyag ang kuto aparate ya si ko pusutan. Mga bangsa ko ay man to mapamagusay tanong na suwatir wallah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Dak wallah uban niya siran sa buti o gaid nasiran siya limbutan niran so ginawairan kailangan nakusay tanwanan ang kanan na kaya tirun wala sa kanaban yan galaba ka iban yan panalimbuti so mga orep niyan ang mga kaad niyan ka kapan marusyang sanguta siksa kagalaba ka asya limbutan ka ginawang ka andi sabab paganayron naso wala na hiram yan sa ginawa niyan so ka pa nalibuto o kaya tiron sa inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu mata na sa kanatiwala ko hadith kudsi na hiram makan sa ginawa ko so ka pa nalibuto
naubakan no panalimbut. O di naubakan no siya sa limbuta. O ba di miyalo yung mga ulama aswala na aya kirik kulang wantaman. Ayaw makamimilik. Padtanwa kami milikan wala. Na awatigiran. O so Allah. Nalangon niya din pakanarakaan so langon na kaad niyan na kanabaya miya ka pa nalimbut. Sabab yan naraktanon niya. Nasura ka na di ka kiparo. Sabab siko kababali niya narakaka. Ibaratian pa man adne sa kamilyon ka namida ka sa barko. Nainulog ka sa ragat. Ito na ikuan. Kisu paman pagkapar ka ninulog ka sa ragat. Panswala lang talon niya raka. Ugay. Nasabab ko kauntulian na piyakain ng katanunian sa ditanunian din sa limbutan. Dahil na ba niyar tanaw sa limbuta datarbo hindi nga tika pa. Fala tudlamu na fatila. Di ganun ka sa limbutan sa api. Ayabu. Amin bagay niyo. Aamaliyo na datar sa timbangan o dadang lisan na uda korma. Mga bangsa ko, inutano pan makanaraka kapunan sa galibaktan. Ay akatirwallah na inna syirka la dhulmun azim. Mata na so kapan ako to na ibt kami kalala kapanalimbut. Ino to meluya kapanalimbut so kapan ako to. Ay sabab pa kaya belu niya nakapanalimbut mga bangsa ko. Naging utwa. Miya kaysa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na magda sa himar aangkas niya ko himar yan so Muadh ibn Jabal. Ay man nakukudaw so Nabi nasa likod diyan nakukudaw so Muadh ibn Jabal. Isad no tuwa manguda pagkababaya-bayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagi sunab an Nabi sallallahu alaihi wasallam na laon na kaya dinyan di mindar kata na pala niya pagkababayaan kami lagi-lagi dun sa mga sahaban yan. Ugid na adum man na matitinduson pagkababayaan niya na tanto sabab sa giyong utuwa kasi si pataw no Nabi sa ayamalag na bulayo kaya na mag-ikhlas. Kanabay no di magin duwa pila ko Nabi ka ba personal interest katitud na onot para tiyasik wala gusiko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na isang sumuat kukuda sirangon sa himar. Tikuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Muadh atadri ma haqqullah 'alal ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah. Hey tigin Muadh, katawan ka antunay ka benar Allah kung mga urip niyan ang mga tao. Nago anto na mambuhi ka benar o mga urip no Allah siku Allah. At kung Muadh Allahu wa rasuluhu a'lam.
Swalla na usu Rasulullah matausar. Ino to da panarsari o muad sumumbag su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kaya respektado na ongo si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigu Nabi an-Nabi sallallahu alaihi wasallam haqqullah ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi syai'a. Ayaka benaru Allah siku mga uri penian. Nagia kasimba airanon kasusu atairanon adedin abairan isako to siko panunwatan nirang wala ko sala ko wala sa may tagbusay. Gito ko ni kabnar wala siko mga kaadnian. Adiga pa kayo ba so ipapanunwatan si wala nabangapan panunwatanan si ko mga kaadnwala. Ato na pembetulan sa kapan ako to. Aya pembetulan sa kapan ako to. Naging ko to asyir ko. Wad'o syai. Aya pembetulan sa kapan ako to. Nang ta sarful ibadah. Sarful ibadati. Ligayrillah. Suwatigin so kau sarang ka. Siko simba wala sa singka o sara o sala ko wala nagiti ka pa na ko naso simba nakabnar wala kabnar wala sirak tanong asimba ang tanong sa kanya na Allah Dita no ipin ako to sa may takabuha siya kakisalimutan tanong sa wala kagito ikatiron wala sa inna syirka la dhulmun azim mata naso kapan ako to na ibet kami akalala kapan nalimuto. Na ini sumpatian na wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adziba man la yusyrika bihi syai'a. Aya kabnar mga oripan ko Allah ya nagi dinian kasaksiah dinian kasiksa o tao ada niya din may panakuto sa Allah sa may tagbusay. Aya maana niyan nadiga din masa masiksa sa alungan na mauri asa ka na dangad mi pa nakutuswala sa may tagbusay. Nagito'y kaya pamatas ang koto akatirwallah awama kana Allahu liyadlimahum walakin kanu anfusahum yadlimun. Dakwallah uban niya siran sa limbuti ugay na siran isya limbutan niran aginawiran. Kagiya dayran tunain ang kuto akabnar kiran wala asimba. Andin mga bangsa ko ikaw makuwakto akasimba wala. Naudi nga simba wala nasad sa kapapantagan
agalabak ka na ayang ka miya simba na miya inisa ko tungas wallah. Ino umanisa na mau masuk waktu asambayang tapian to na din kapapantagan apaganginan na ka di kang galabakan natarag na ka na nga sambayang kamakapun ako to ka nagi mga bangsa ko miya kadakadakal katitupadan yan sa hak su Allah. Kakabnar raktan wala ang na 5 waktu asambayang. Kabnar yan raktan wagi ang kanan igiran riniski ang yan sa tamo ko. Natunggusan ka sa zakat. Kabnar raktan Allah igiram yaw masu Ramadan na makapamusakon. Nagu igira ariniski nga niyan sa mala ariski kagagang ka lawin ka baitullahil haram na malawi ka ka di nga lawian akit padan ka sa haks wala na minitamanga kati pagnintanong si wala abay din mitataros agi ang kaya karar Saudi Arabia agi ang kaya kuma akapanay ka napagupinanirang ko mga hajj so kanay ka anintak wala did na basi makabalamban amitaros mataga di ay amanan yan naupunga dinay ka nakita pa din kaso Allah sa haka asakap man na kagagang ano may ka giyanan mga bangsa ko alimaro ko na Islam na din ka pa kay aba ad na matono na kesati mambuha di nga mitunay kakiyagbangan na kaso 5 aro ko no Islam na andin ni kagbangiron sa tiba ba na ka kagagang ka kanggil ba ngaw na minitamang kapag ka ko mga salimbot Asya limbutan niyan so kadna niyan Arabul Alamin. Nagina ni sabab kaya pamukas sa katak sila no Allah ko mga tao. Peke ito ko niya giran kana bas wala kisabapi sa kapag naraka ka sir ka sabab po. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ Dakwallah o baka nun yan salimbuti hugid na sa ano isyalimbutan niyo ginawa niyo ada niyo tunain so kabnar kanu Allah bulaboron mga bangsa ko ang kaya kasimbayang sa 5 wakto mialoy asulang-ulang na paralo ini paturay kau mga umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na ini turun ko kini sampai nunggu an Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini sampai pemanu an Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga umatian. Ay abuwa ini paturay ko umato Nabi agala baka akan na ba ini turun sagi ang kai aliyaw lupa ka ayadun piya ka panada. So Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ikapito lapis alangit. Piya ka panadaro naron ini turun agi ang kaya sambayang alima awakto kabenar rakatan wallah o tunay na ka sa tarutop adi nga din ipendiri-diri adi nga undi kang galibaka naswallahu subhanahu wa ta'ala namigay mabusa promise di ka din makasagad sa kapakada panas nagukaro masayan kasabab sa swalla na aangkusan yan sa mga urip niyan ang mga lay parateya. Ay akatirwallah ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Salin sa ikalakihan sa Allah na beluinun wala apakas lang niyan sa maliwanag yaj'al lahu makhraja. Anda ko ni kikala ka nakakuwala. Diga peraraw baradusa. Diga peraraw manakoto. Diga peraraw gulaw la sa ikira na kinakawala. Napakas lang kanyan sa maliwanag. Ayamanan yan. Nakasaksis ka agyang ko tuwa, buhay ka sa dunia sampai sa alungan amori. Baka, padka ko. Mga to, makasaksis. Hagiti mana yaj'al lahu makhraja. Beluin niya nun, aayaman na makasalang sa maliwanag. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Periskian yan. Ang kota malay kalak si ko Allah. Sa riski di maapad ko itungan yan. Manan yan, nahira ko, nang uto ataw. Papagitungan yan, naging uto riski niyan. Detar pa mo mga maestra, tabi ita. So kayo niyan, natalo pulong ibu man sa ulan. Nagito pa may, maapad siya itungan yan na. Mapupusang ulan-ulan, kiyo masot sikiya ka na. Baka ako berakop man sa 30,000 iba na toto. Na amay ka ipkil kiyan swalla, di perarong gulaw la sa mga dusa, na kaya ad na pupungi o umaon ang mga kawiyagan yan, aliw-liwang o 30,000 ka, kagigyuti mana, awaya razukuho min haythu la yahtasib. Priski niyan, agiyang ko ta malay kalaksik wala, sa riski di maapad siko, itungan yan. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Sa din sa tao, asi imanarig ko Allah. Ayan yan, sarigan sa Allah. Nasa kanyan, napakasarigan ng Allah. Andid ni kapaka katangkad ko, ginawang ka. Mata na swalla na o siya pa kaniyan. Na di ka din kabinasaan na pure din.
adi ka binasaan ka. Sisiya pangawala sa giyang utuwa. Kapa nanarig ikaw sa taruto pa, kapa nanarig. Kapa narig mabu, adi nga di nga labakan. Agiyang utuwa sabap. Kapakaslang ka sa maliwanag. Kanaba kaya sa sarigan na kaswala, na di nga pangulawlaan. So dataro, pingulawlaw ang Nabi, sallallahu salam, si kumasa katranspirian, si sa Al-Madina Al-Munawwara, sa kanya napakasarigan wala, nagumana na rin sa kanyang wala, na luminiw ko wala niyan, na duminirisyon sa Madina. Piyang daw niya sa mga umatian, kanabag ito. Abang apa na naginaw nga si ko kabinasaan. Wala tulko bi aidikum ila tahluka. O ba ni wati wala? Sumbun. Ginawa niyo ko kabinasaan. Ay man na sumanga Quraysh na miyagu pakat siran sa bunuh niran so an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na dito mabuha, inisugu na katransferian sa Madina, hinautian sa Abu Bakar, namiri para dusiran, nasisiran paganya magapasang utagari at thawra. Talabu, sa giyang utapalaw, pemutuan sa Jabal Thawra. Niya katalo siran nung gawi, nadasiran pagkara. Nakagi ako, duko-duko tan sa mga kuray, sa maluluba ko, reno talugawi, na malulumikiso, panaguntaman natin na naman, di ka to. So, tir na tama sa ranag na kilakat, kaubun dudun, nadid. Renirungan siran, wala, sagiyang kutuwa, siyul kanira nagar, reno talugawi, na tomiras, lumiyala ka siran, Agusu Abu Bakar, nadasiran din rauta, ini sampai siran sama Al-Madinah Al-Munawwara sa kapipiyaginaw na bielu yuto Allah. Ayamanan yan nataks kung mga umat o nabi. Away din nga sirigan niyo sa Allah. Na ngalabaga niyo. So galabaga adi niyo misumbuga ginawa niyo si ko kabinasaan. Mga bangsa ko na miya po sa oras tano. Naino ka insyaAllah sumbatan tanobo, agyang kay ang mga bendingan tano, panitakwala, pakisuratian na yapad kung mga amal tano, ang mga pipiya, si sa alungan amore. Oriano to, penalamatan tano, agyang kaya Ranau Radio Broadcasting and TV System Corporation, DXSK 95.5 Call FM, ko ron inisabap wala, apa sisigamin sa nga studio, nasisigan noong mga turugan niyo, nagtano di maka, sisinabuta, makapapakin ka. Sa penalamatan tano, so Chief Technician, si Ranol Intong, gusto mga pa din ng mga teknisyan, Datari Lari, Juan Romeo, Agus si Argi, Dirico, ko panagunta manila. Ay mala, penalamatan tano, naso kirko, asangkapan, aso kapapantagan na gobernador sa Ranao, balasan nun wala sa nga, kaya inibigyan yan sa nga oras tanwa sa nga maliwanag, serbisyo ko pagtaw. Sa oreno itong mga bangsa ko, napsilam na sa kanulangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Ranao